Mga ka-vlogs, try natin, kainin natin to. Subukan na natin yung niluto ko. Ito yun mga ka-vlogs, oh. Pansit gisado. Ginamit kong pasta yung pangpasta ng spaghetti mga ka-vlogs, oh. Mukhang masarap naman. Oh, tikman natin. Unang subo para sa akin kasi nanonood lang naman kayo eh. Hanggang pa mga ka-vlog. Huwag nyo tikman, baka makalimutan mga jowa nyo. Sarap. Masarap talaga, fairness. Ako talaga pag hindi masarap yung sabi ko, mga luto ko. Pero ito masarap. Sili mo ko, Black. Mahilig ka ako sili. Kahit